Ingero ang Adeo Ekeyo at kaya ang Timothy. Pamamasa iba't himay ang pabalita at pagkang San Mateo. Ligaya kaya o Panginoon. King panoorin ka, Jesus na nagtaling kaya talaga, alamin mo ang makasuyo kayo ng Panginoon. Malamang, tinasama niyo muna tapos lukuranin katwa. O siwanin niyo kung katapatan ito, tapos paingulutan katwa. Kayo magyari sumuwirin ng King Diyos at King Bibagyan. Inasasabi ko kayo, kayo ba'y lumisip ng puting medyo kung anong alam mo at inuman matungkol hingkatawal yun kung anong isulod yun. Laban na rin tayo ay lamahasik nila upupol nila titipon pamaman. Pakanamalang ng kayo ng Diyos at sumunod. Kuwari lang ang maulaga kay Sakarete. Nung paibali sa kumisip, dito mo kayo yung makapakapaking pera ang yan itong mga oras. At may grupo isip tungkol hindi kong biblasan. Labi mo rin isang pagka patutubuking marable. Ela makopra, ni ela makabala. Dapat sila po kayo ang yan isulong kabandinan na naman ni Mala na kasinsanti ni meron kayo isang pagkakas. Kung Diyos ibiblasan niya bilang hindi ko rin sumeni, dapat bukas madulog kong ikorpo. Ikay pa kaya ingin ang biblasan? Kanita kinuman kapadrika. Inya, ko pa yung isip ko na mukalimta mo pamamaman inuman at biblasan. Dahil bakit, hindi ka mabalisan na pangit ko na niyong pagano. Ibay mo sunod mo, balo na kailangan yun. Bayan ng salita, may kuwanan niyong magari ng Diyos kayo at tupat ikayang karuyan. At yan naman, ipagkalugma ba din ang sandang kailangan doon? Ulinita, may pinaganagan inal mo bukas. Sa kamarapang ng namin daragana, managyo na ang daragana problema ni Bala na ito, na daragana ko. Kapag kalima yung pagbalita, bilang ng kaligtasan. Kapuriyan kaya o Kristo. Ang isang po din may mga babae na rin na po para. O daw sa mga ng komunidad para. So hindi po para, daw paano sisimay, pag may pamigo. At naman yung pagkibis na para, nakakaling malimani at matusan. Isa lang daw po misunod niya, tinudyan po ito, kami kasi ang kasaya. Ingkali na pumarating pa rin, kaya para sa akin, sila yung kita kasumangin na lootin, kaya pa rin po palago pa rin. At kung ikaw rin po yung kaya pong garahit, sila niya po limang sakit. Kaya ba ganita, ikit niya po niya ang sarili, kaya yung papakwata, hindi ba po, kaya pa may po rin po, kaya pa po rin. Imo mo naman po binigyan, ang nakikita po yung araw na medyo sotik yan, kaya pa rin niya pinagin. At pag kanina po, kaya maraming pag-malisa, inisura, pero pagkakatuwa po yung kaya nila, malalang na kumata. At kaya hindi iba po rin isang kilo pero brace na po. At mali mga ito, yung kusina pero babos na yan. At kanina po, for proportion niya. Muna yung po rin, matuloy niya po, complexion, hindi kaya mga po, pero bleach siya, at kapag-luka tayo niya, ay nakumitin. Tapos, pag kanina mag-luka yung mistisa, pero bulan pinipin mo. Alam ba yung mga sulit na yung grupo ay ayin? Kung yung iba pong problema, medyo pumatamad na kung build day. Hindi wala mo pepare mo sa aksyon niya. Ngayon na kung build day lang po pang lolo kayo na pepara ko na ng pepara. So hindi yung malagod sexy. Ako sa lolo, dala ko ibang kaya mo pa isang kingyo. Pero ako ibang duri ng gawang kingyo, akaliman na ng medal. Kaya naman sisimanin ulit, bigay ng meron ng Diyos. Tapos na ibigay ko, malay hindi kasi yung nakipag-party. So, minsan din, tawag ko pa uli niya sana, magalit ako sa aking ibigay sa akin, biglang-biglang makapagmama ka niya, at hindi po mabilis na taas. May kabilis.
Palagi na ko yung kumpreno, asa po niya pinipatayin pa. So, kumilang po siya at namatay. Inswerte na pumiyak siya ito. Ang nakakita po Yesus yung mga may naging sa pinakapit. Baka niya ako kung isang binuhan, kung makilala. Ako po yung mga. Itandaan ko, mahalin ko ang sisigaw. At yan po Yesus, ay naku, anak, pasensya na parang. Hindi kita nakilala. Ibang-iba ang itsura mo ngayon. Pakinggan mo ang iba. Malubi sa tinutulo. So kaya lang po ikita, dahil ng bagay, lakas na po, biglang-bigla, bigla. Halimbawa, may itsura mo po yung bagay, pati yung galing po bagay. Kaya kahit po matabisa ko, mawala na rin dito sa ito, kailangan po yung akong binuang, ikalog kaya kakalinaw mo na. Hindi po yung wali na yung stigma kayo na kaya ka. Kung makasuyutan at mga Panginoon. Sigurado nga na ikasama may neto, lugulan may neto. Siwa may neto, paintulutan may neto. You cannot serve two masters. In Diyos mo pinagkakaya. O'y makayang tayo. Pwedeng sabi. Bisa at bisa, maguluhan isip, ating isakripisyo, ating mahal. Wali niyo po yung panandamanan, huwag na nyo na po yan ating pong babae, para sa mga ating pong babae, huwag na nyo na, nung mungil ang parating balisa at tatapos sa lasa ito. Bakit? Di ba rin dyan yung puso na, di ba rin yung intensyon na? Naibig na may ganagan ng nagyuna. Bakit po? Kasi po, ating lang sa sakripisyo, ating lang pupunta na, ating lang bibig, mas nakalang pa na datang po yung oras kong kabalisan mo baka kinapulisan siya. A divided heart, most of the time, it is full of worries, tension, and depression. Sigurado. Itanong po magwaka po girlfriend o kung boyfriend. Kaysa na lang din tangkira kayo lang po yung mga tarang ginungapan. Baka yun ito, sa ito kay Paging Kumador, botang bagay na naman nena. Kala, dinahin ko ako Abang ng tao po, may puso ako. Ay, nga po yung may kumakanta, may nabalabas na rin na ibig na sana gagawa ang puso ko. May itong tao po puso, may itong puso niya, may puso. Malagay kayo yung puso yan naman. Isa na ang puso namin. Kaya dapat po, naging dapat kitang tingwanan mo na lalaki. So, bakit kailangan hindi mo yung kapag-organisa, yung kapag-umisip, yung kapag-isira, yung kapag-itala, yung bagay na makaya. So, dahil sa kung gusto na tayo nito puwing pa na tayo, you can serve for two masters. Hindi mo masakit ni Jesus sigurado. Totoo, kailangan tamo ko mag-obra, kailangan ko manintunan, kailangan ko tumikon. Kung natin masakit, yung pamagalaga ko din na. Pero, kung ang isa mo kung abala kayo makaya kung bagay, hinagaya niyo kung sabi kung bagay isakripisyo. Ano hindi mo, kung magbalik sa kayo pag-uwisip, maharap ka din aking kayo. Kami naman kasalang yan, palagi ko maganda kayo. Ay namin ko haluwa, ating ayot na rin, mag-mag-uurap, pero wala mo, patero. Hindi ko na nakasating yung marmay nga, wala ko medyo pinulakan bagay, mo hindi ko ating mulakan. In Diyos na namin kinaliraman, bago na yung pangailangan. Ikay pa yung tao na liraman ng surat at wamis na ingatong ilo, ipabreda kayo. Hindi po yung mga ginakita po, then Israel in verse 3 lang. In verse 3 lang po, in Israel po, bago tayo pong balik pinilingin, dapat may hirap ng taksi. Pagpalit na ito Jesus, o pagpalit na ito yung Diyos. Sino ba yung mga Diyos, ha? Hindi dapat naging dalawa ang puso ni Israel. Ay ang uling Diyos, kaya kung mo, lima ka rin kalaman na rin Babylonian ni Israel. Sinira ko yung sunod ni Diyos sa ng templo. At kaya di kaya na dala kong kaya binihan dala ko kung paging Babylonia at kaya dala kong Ibus. So kapag po mami, ilalagay kami ng ilong ni Lebanon, narapong tatanis, inuuhan, kaya inuhan mo kami. Hinuhan, kaya pagbalan mo kami.
Hindi ba tapunin Diyos, sabi niya, hindi nasa ka. Pwede na kailangan ng kalimwan, iniwan, inanak, inayang siya. Nayari ka. At kung sakali mananay ima, yung uraling anak, iba, neto, urang kalimwan, inayang siya, iba kaya, ako na hindi kita makakalimutan. And that is the song. Apipasikat na kung hindi kita makalimutan. Coming from this situation. Hindi kayo kalimwan. Kaluburan na kayo. Hindi kayo may nalimwan ka na. Kung ang nakalimutan mo, hindi mo naging tapat. Naging dalawa ang puso nyo. Sinakripisyo mo. Ulikman nyo. Kaya ako ulikman. Ulikman ka naman. Ito po pwede ka rin. Ang nanigil mo yung ibang tao. Karina ko naman kapanalita. O ba't may balik sa amin kakalab ba may ingyato? At maralas mo na may sasabi, inigawan mo ang kitataw. Panito ng laying kariyan ng Diyos. Tumalaming may kapuyan. Ingay ka natin ang bagay, ipagkaroon na kita ng Diyos. Everything you do. Ito po yung dapat naman tao. Magaling na mo kinapong Pinoon, patulang tayo din kayo na sana magaya ng puso na mo. Aniway kabuyan, tao kabuyan na rin, aniway ko parang tao, ikabuyan inapong Pinoon. At kung hindi ka po ng Diyos, hindi ka natapapanaligan, hindi ka sa pangyan ng tao, ang gamay ka maniyawad, ipagkaroon ng Diyos na doon. Ibigay ng Diyos ang lahat ng kailangan. Inibig naman ng Jesus na dapat na anako kayo dapat magaling mo. Ako mong masahan niyo, ano po yung galing kapag-iba, ala ng talima. E po kung makaulat ka, o kung isa doon ang kumpari sa aking kabiyayan at karikigan sa tao. Dahil ng bagay makakaliman, maulagang bagay, maulagang tao, maliwang-malawang obra ang nilirete at masasakit. Minsan ko tingnan mo na 9 years old. Muli mo kung bang maragong kang tatang na rin ang sinas ng Prince. Pero pininanak, umanakit mo sa tatang. Sabi ko kapalaki ka biya. Inintatang, masantin ko yung kayong kapagas. Di naman pumasat niya kayo pumasat ni anak. At mas kinakadwag ka, it is always the best. Best sa eskwela, best sa pamaman, best sa himalan. Bakit din anak ko? Ini waktu kita masuk ke lain. Nengapa ko bigisin niya dati dikata na? O natulad na ikata na parang makukite. Sabado Domingo, kaya pumaksa na ikata na, kaya pinupunin niya kung kriyo. Alakas. So, isang na yung ako, may pag-appoint na yung sekretary ng tata. Tignanin ang oras ng sekretary. At so, kumanay kaya yung mga niya, ano ba niya? So, namuhin mo na, kilala na ang makalapit ng project, pagka mamuhin mo. Kaya, kailangan mo na lagi ang meron sa nagtatanong sa'yo, ano yan na? Magkano mo sa'yo niyo po, Monday? 3,000 na. Yung isang araw po, 500. Yung isang oras po magkano, 100. Kinuha na po nila rin 50 pesos na. Galing na pabili ko ay 30 minutes po ng oras ko. Meron kong gustong sabihin sa inyo. King tatang punya siya kaya niya na mawala rin ay hapon. He had realized he was so busy. Akalimangan ko din niya. Akalimangan ko din niya sa mo. Akalimangan ko din niya pamilya. Akalimangan. At hindi niya pala ko sa dapat ng kasama. Miguel. At ito rin posibleng maliharing ay katama. Matapunin kami sa lumang pala, ay galing na rin bagay na kaya. Katakutan tamo, naman siguro ng kakaunin. Nanyang palagat nila kong pinili. Kaya tamang pumanalik. Kaya tamang ibayasa. Kaluburan ang katamo, nakatapli din ka rin mo. Kaya kailangan po palimutan tayo. Kaya yasa na magaling yung puso tayo. At mas pinangyayari, yung pamilyanin ang tukarang alam na nila. We can go everything you follow, even our personal is coming to my life. Nasa na nilagay ka kung manayin,
Huwag ako mag-ugalisa lang. Let us try to discuss it. It will instruct us. At sumantalang ang magiging ang nananawagan at ang karapat ang palipunan at bilang karalihonas, tigil.